Good day mga kapatid, ako po si Richard, ang inyong The Christian Rider, and welcome to our YouTube channel. Short video lang po ito kasi meron tayong subscriber na nagtanong sa atin kung paano daw po tayo nag-e-edit ng sound effects sa atin pong mga videos. And today's vlog mga kapatid, yan po yung gagawin natin bilang tulong na rin sa ating subscriber at sa atin pong mga aspiring motovlogger and YouTubers mga kapatid. So this is how I edit my videos using the Power Director app. First, pindutin natin tong new project. And after that, piliin natin yung 16 by 9. And pumili na tayo ng video. Sige, example itong basketball natin. So ito yung pipiliin nating video. Itong nakashoot ako. Yun. So, gagawa natin yan ng sound, no? First, pwede natin siyang lagyan ng comedy background. So, yung kailangan mong gawin, mag-download ka ng mga audios sa ating pong YouTube Studio. At pwede din po sa kahit anong mga downloader nyo mga kapatid, para meron kayong mailagay. So, sa case ko, pwede tayong kumuha dito sa video converter natin. And then, piliin natin ang funny sound. Ito yung piliin natin. Then putulin natin sa haba na kailangan lang natin. Pwede natin i-play. So meron na tayong background music. So gawa natin ng iba pang mga effects. Sige, lagyan natin ng sound effect tong pasa. Pwede tong swoosh. Pakinggan natin. Narinig nyo ba yan? Pero kung gusto nyo i-adjust, pipindutin nyo lang ganyan at i-adjust nyo ng ganyan. Lagyan natin ng sound effect. Dito naman tayo kukuha sa audios. Meron ditong duck. Oh no. Meron din tawa. Mag-download na lang po kayo ng mga ganyan. Ito naman yung punch. Yun. Lagay natin dyan. Timing natin siya sa pag-shoot ng bola. Lagyan natin ng tawa. Ito naman, pwede tayong kumuha dito sa Messenger. Kasi meron tayong sound effect dito. Yung baby giggle. Yung tumatawa na bata. Pwede natin ilagay dito. Ganun lang po kasimple mga kapatid. Bago natin ipagpatuloy ang ating video mga kapatid, shoutout po muna sa aking cousin. Ito po yung picture niya, napakaganda. Birthday niya po ngayon mga kapatid. Ayan, yung maganda niyang picture. Let's move on to our next tutorial mga kapatid. Simple tutorial. Paano daw mag-zoom? Ayan, for example, ito yung i-zoom natin, yung nagdi-dribble. Ayan. Kasi diba, para ma-highlights yung nagdi-dribble, pinutin lang natin yung video ng ganyan. I-crop. And then, ilagay kung hanggang saan siya i-zoom, pindot ulit, and crop. And yung part na to, pipindutin natin, ayan, at pipindutin itong lapis, and then itong crop. Okay, nakita nyo ba yan yung kamay? Yan yung gagayahin natin. And, pindutin natin ng ganyan. Yun. Play natin. So sana mga kapatid may natutunan po kayo sa ating maikling video. Kung meron po kayong mas magandang idea, feel free to comment it down below. I want to learn from you. Salamat po sa inyong lahat. At kung sakaling natulungan ka ng video na ito, please hit the like button and i-click nyo na rin yung subscribe and yung bell para lagi kayong updated sa masusunod nating mga videos. Peace out! Tayo nag-i-edit ng atin pong and for ka-vlog ko. Oh no! Kuya, ngayon si Okay na? itong isa pala namin itong isa. Uy, shout out ko na kuya. Are you kidding